ang Pancit Lomi. Bow! Pancit Lomi ni Akosijhadey TV. Six hours earlier. What's up mga ka-Akosijhadey TV? Welcome back sa aking channel. And nandito na naman po tayo para sa ating second cooking vlog. Alright, bali maglalakad na lang tayo sa may palengke. Siyempre, first step, ang gagawin natin, dadala tayo ng face shield and yung face mask para pa rin sa ating protection. Kaya ito na kasama dito sa bahay, pero kailangan pa rin nating may protection, di ba? Alright guys, bali hindi tayo gumawa ng list ng ingredients, pero nasa utak na lang natin kung ano na lang makikita natin doon, maaalala natin is yun ang bibilhin natin. Tara! Wrestling fans, are you Kita nyo guys, nagawa yung kalsada namin rito. Medyo makatagalan na rin, pero ano naman, magiging maganda and malaki maitutulong sa floodways. Dahil madalas dito kahit tambon lang, grabe, halos 100 kalan tubig yung may mga kalsada. Tapos mga bahay guys. wrestling fans, are you Kalsada. ready? Okay guys, 1 minute. Kalahin ko na. Umpisa tayo rito sa grocery. 1 hour later,
ko alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Meanwhile. Eventually. $25 push-up later.
Eventually. Given that even if you're the best, there's always a chance of failure. So I think it's important that you really like whatever you're doing. If you don't like it, life is too short. Thank you for watching, mga beshi! A little bit spicy, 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 a little bit spicy, spicy.